Heyo! Kumusta kayo? Andito kami ngayon sa Thailand. Pasok ng pinto. Merong laundry. Hindi na kami magkakamay. Yan. Lalagyan ng mga detergent. Pero parang yung huling gumamit nito powder pang ginamit. Yan. Malaki. Kasha ako. Yan. Tapos, yung stove, electric. Yan. Sink. Tapos yung fridge nila. Tapos halos lahat ng gamit nila dito, IKEA. IKEA. O may walis. Yan ang kabuuan ng bahay. Tatay ko pahila-hilata sa sofa. Ito ang kwarto namin. Nahiya pa siya. Ang kapatid kong patay gutom. Ito yung kwarto namin. Tingnan mo yung deliver mo kang Titanic. 40th floor kami. Yan. Bangkok. Ano kayong building to? Ayun, may center na. Skyscrapers. O, diba? Gusto mong buksan? Ang taas po namin. Yan ang overlooking ng kwarto namin. Labas po tayo ng kwarto. Lipat tayo sa kabilang kwarto. May double deck. Saan may ilaw dito? Ito. Yan. Double deck. Tapos may extra mattress. Pero parang hindi siya sturdy. Alam ko galing IKEA din to eh. Hindi siya sturdy oh. Kaya yung kapatid ko, sa sobrang liit niya, baka magiba to itong taas. Kaya dad ko dito na sa baba matutulog mamaya. So yan. Overlooking din ang view. So, ito yung closet. Yan, sarado nga natin. Pinasingaw kasi namin yung mga closet. Nakulob. Yan. Yan. Tapos, may veranda siya. May veranda atras tayo. So, open mo siya. Upuan. Ito yung sampayan. Mainit. Yan, overlooking. Pasilap ko sa inyo kung gaano nakakalula ang view. 40th floor po kami. Ayan. Para ako natatakot. Lasang lugaw? Dito. Kaya ako cook doon sa Pre, si Sunbae yan dito. Oh. Sasampulan niya ako ng Thai. Ayan na siya. Thai tea. Ano ba? Kayo din ba bibili? Yan, sasampulan tayo. Ano yan? Recorded video? Ika. Ayan na, sample. Thai tea. Tawag ka? Sisip ha? 55 daw. Sample eh, no? Ano? 45. Ay, ito. Sisip ha? 45. Meron daw kasi silang card. Yeah. Hasip ha is 55. So, 45. Yung Thai tea. Ah, okay. Kasi may card dito. Tapos, yun ang gagamitin mo pang purchase. Tapos ito si Sunbae. Try ka.
Dito siya nag-work sa sa Bangkok. Galing niya. Galing niya mag-Thai. Sample, no? Chai ka is like, yes. Opo. Sana yung ka. Chai ka? Yes, tapos yung ka is... Ay, maning kahit. Kaya yung T1. Nung... Oh, di ba? Dami yan. Kapom is like a formal way of saying, yes ma'am, yes sir. Ang daming alam eh, no? Sabi ni Kuya, pick upin daw natin. Yung order. Puro lang kami na kapon ka. Kapon ka. Ganun lang kami. Sila tawa lang sila ng tawa, girl. Ano pag summer, 43. Ilan? Umabot ng 43 degrees nitong last summer. Ang lamig. 43 degrees. Pero feeling ko mas mainit sa Pinas eh. Hindi nga. Kasi siguro marami ditong nasisiluhan. Sa Pinas kasi wala. Talagang masusunod ka sa... Parang binag ka sa...